my achy breaky heart. I just don't think he'd understand. Oh, yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Ooh. Pasindayo kayo. Balik kayo, mother! Dito kayo po! Tatay, anak! Ito, mother! Tatay, paki-open! Nanay, open! Open natin! Open, mother! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy Tatay, parang ang at syempre, meron din kayong cake! Bibigyan nila ating ayan, meron kaming at syempre, kayang makpal na gift! May tsokolate, pampatamis, karot. Para kayo ni tatay. Ayan, nahuliman o hindi. Pero kayang pansin, kompleto Ricardo. Ayan. Ang balon, ibigay kay mother. Dito kayo nanay, tatay. Picture. Ng buhay na makulay ang tatahaki. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahaki. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin.
mag-wish kayo, Pai. Okay, Mother, dito kayo pasi. Oh. Wish, wish, wish! Happy birthday, Mother! Ayan. So, inya nga ito maibagayo, kanya ni Mother, tatay. Thank you. Salamat. Anya At ti wish ngayon, yo? Anya ti wish yo? kakain tayo. Anya ti wish yo kanya ni Anay? Sana, matagal pa ang buhay niya sa papasok na taon para sa marating niya ang birth niya ngayon sa isang taon malakas pa rin. Sana yung mga mga sakit, mga pagsubok sa buhay malampasan niya. Ayan. Kiss garot ka ni Mother! Yeah! Kiss tatay ni Mother! Ay, ni Father! Ayan, Mother, inya may bagayo. Dagigi anti anak yun, anang tag, sorpresa. Okay, yan, may bagata yun. Di anak yun nga, dajay, abroad. Nagpaspasalamat ta kanya yung nga anak ta. Hangko nga namnamain nga. Anday surprise sa youth birthday. Wag. Kiti daw ako tiyapo. Masapay lang ko mata. Tarabayan na kayo nga kanayon sa lakniban na kayo kanyaman nga sakit. Karagit si pagpigadan na salun at kayo kumanga agnanayon. Kung kastamot sapay lang ko mata ti apo. Iparikrana iti ayat kinasin na katatayo tapno. Ito madanon ti aldaw nga ipay ti apo ti panagdidinata ito manen. Mas naragrag sa tupay kaysa na ito nga birthday. Agyam-yaman na kiman nakabalinunay nga Diyos ta. Sapay lang ako na kumata di nakaibaybayan. Kung kasamot ti Espiritu Santo nga mang tartarabay. Mang tartaripato kada kayo iti agnanayon kastamot kumakada kami kung kastamot iti sa nga parswaan sa lakniban na kami iti dahito nga madama nga problemas mi sapay lang kumata ti apo iso ti mangisalakan kan mga rami ti pamayan tapno magupod mo tin dahito nga ada nga problema ti sa nga lubungan dahito ti inak pakpakasi dawaten gaputi man nakabalina sa Antuan Unay. Nganagan mo apo bang tinagan ni Apo mi Jesu Kristo manubot kun minisalakan mi. Dawatin mi amin dagito eh. Amin. Ayan, salamat. Kain mo na. Kain na agad. So, nga may bagayo kanya damot. Happy birthday, Mother! Oh, happy birthday, Mother. Ayan. Isiantayin naman yung In behalf of Edmund's Flower Shop and Party List, thank you, Ma'am, from Hong Kong, yung mga anak niyo po. Okay, thank you po sa mga kapatid, sa mga andito, yung mga kapitbahay kanina. Si Mother, happy birthday, Mother, tatay. Masaya kayo, Mother, Father? Oh, masaya, syempre. Happy birthday. Salamat din sa inyo na siyang nagkakit dito. Oh, yeah. Thank you, Kuya.